Baler. On the way to Baler! Hi guys! Hi guys! Welcome back to my channel! Yay! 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 I'm vlogging. May sinasabi ka ba? Sabihin, saan na ba tayo? Mga gagaw na lang sabihin. Ay! Ang vlogging na ano side ko. We're going to Baler. Baler. Diba? Patuloy ka kay DJ! Nasaan na tayo guys? Japan? On our way to Baler! Ito na yung ano mo, wedding song mo? Yung yan? Oo, yan. Asay group. Paala. Surprise, motherfucker! Surprise, motherfucker! Labo! Nako, Labo, lagot ka. Nakalabo na rin. So, ayan, yung Christmas party hindi ba? Christmas talaga namin sa Baler. Every year, ginagawa na namin ito. So, kumain na kami sa Baler para mag-exchange ng gifts. Uy, dati nga, nagplano tayo sugig eh. Every year to. Ano ba yung nag-vlog ba kayo? Pero, grab tayo next year. Out of the country na kami kasi mayaman na kami. Wala nang pinabayaran. Ito ba gusto namin pinakabayaran? Ay, hindi! Mabailan niyo ba ko lang nails? Wow! Gusto kasi Christmas kasi ngayon. Pero next year, wala na ako lupin. Yan. As of today, Sophia ang pinakamayaman. Si Madam. Hi. Ay, tuminta! Yan, yung nag-video sa amin. Sorry, naka-off shoulder siyang dress ngayon. May pinapatunayan yan. May naliligaw na sa'yo, ano? Yes! Iniyakan mo daw yun? Totoo ba? Hindi ko alam, nakalungan ako. Pero 20 lang, muna tayo. I-focus na lang sa dulo. Yan naman yung in denial. Huwag natin pilit ang mga bagay-bagay. Hindi talaga. Yung nasa harap, yun talaga yun eh. The ultimatum. Dayan. Si Dayan. Ito ba? Siya yung future. Si Dayan, di ba? Dayan yung future. Kami kasi magkakaibigan, uso na yung uso na kasi sabi yun. Pero sa akin hindi mangyayari. Never akong nagkagusto sa mga nagustuhan nila. Gustuhan pala. Kasi pero dati nagkaroon ako ng Hindi namin friend yun. Pero nagkagusto kami sa inside kayo that time. Mumute ko na lang yung buong yan. Gusto ko to
cute. Tapos papalitan ko ng ibang language. Yung naka-subtitle na. Naka-dub ng Korean. So as of now, Okay, dub na nasa Tarlac pa rin kami. Mga around 3 hours pa. Puntang Baler. Ano sasabihin ko pa? Bye! Sige, bye! Ito naman nagbibigay kami ng usap. Si Bakit kaya usapan natin mga ganyan? Nasa ano tayo? Llanera, Nueva Ecija. Ang laki naman pala talaga nito. Namalaki sila. Uy, pero talaga sa mama, no? Update, 100 kilometers pa po. Time check. Kailan na? 1 to 20. Pansin niyo yung may mayaman nating friends sa likod. Wow! Kaya talaga pag yung mayaman, tumatagimik na. Talaga! Ay, ano na? Fine. Wow, we're fine. Prim and proper. Nagigirify ng upo, nakaganyan sa likod. Yan. Naantok na. Paano ito? Ganun daw, ganun. Natakit daw siya ng pangay may pagkain. Uy, sabi ng nanay mo, updates daw. Wala pa. Wala, di ba tayo? Saan? Where? Ayun, may rainbow. Medyo, ano lang. Medyo ang weird niya. Go 0.5. 0.5 lang. Kinsey Hauser Merienda. Ilang stars? Ilang pop points? Ilalagay ni Jem sa vlog. Oh my God, wag! Para dumami yung dulo, hiwa-hiwalay na lang ulit natin. Tabi tayo ba? No, tabi na kami ulit. Kasha, oh. Ay, ako. Dali, bilitin nyo. Video yan. Walang iya. Hindi naman kami. Ano ba yan, Sophia? Ano ba? Ang lamig nung... Oy, umusad ka! Ang lamig nung live! Ka pa. Hi, guys. Kasha kami. Ikaw kasi Daryl eh. Oh, Daryl. Daryl eh. Wali ka, wali. Oo, natulog na lang. Daya ng tulog sa Baler. Ulit tayo sa Baler. Hindi na tayo tulog. Ano tayo? Magpapatake out na natin. Alta Sofia. Wow, Alta Sofia. May pangalan na yung resort na nagbubuin ni Baeg. Alta Sofia. Ano gagawin natin? Room tour. Room tour. Go. Nakakatawa yung hi guys! Ano? Dali mo! Sabi nung nag-comment yung college friend ko, sabi niya, kung marami lang akong kakilalang straight guys na single, irereto na talaga kita. Ayun lang, wala. Sad life! Okay guys, welcome to our hotel room! Guys! Ito, hotel room tour number 71!
lucky to have this weather because it means blessing. Merry Christmas and a Happy New Year. And look at our bathroom. Yes, shower. Look at this cylindrical shape. And we have bidet. Tingnan natin kung gaano ka-powerful. Ay! Ang powerful! Recorded bakla. Okay, guys. Nabasa ko. Ito na. This is the gifts. Yeah. This Bobo? Bobo girl! Kinanamay ka ba? Hindi, bakla. Hindi, kayo, kung gusto nyo na. Sige. Okay, guys. Hey, where's your gift, Dayan? Please. Yung pinaka-inaabangan niya. Show me. Come here, come here, Ready come na. here. Oo, sige na. Oh, sige. Please show your gifts. Nandun na naka-display. Dito tayo. Bakla, bilian mo. So, my theme For this year. Christmas, for this year is food. Bakit food? May hamon ba dyan? Food! Okay, please put it in the gift area. Gift area birthday! Ay, sa gitna! Okay, kailangan may setup. Ganon. Okay, may setup pala to. Ano natin yung Christmas tradition. Ano yun? Ano yung sabi nila Elsa tsaka Dito de Gaga, iba yan. A very own tradition. Yes! Uy, hindi ko maalala kung ano yung sa inyo. Bubuksan Oh, ko muna. mabigat! Mabigat! Hala! Hamon na! Doon, lagay mo bakla diyan. Sa gitna daw. Kasi tayo Wait lang ha, wait. Hindi ko maalala Dapat kung ano. may mga prenuptial photos. Prenup! Regalo namin! Huwag din namang Hindi i-left ko out. maalala kung ano yung iba. Kailangan nakahiwalay-hiwalay. Dala ko ngayon kay Daryl eh. Daryl, where are you now? Cause I'm thinking Ako of di ko na you. binili si Dara. Absent naman. ako nakabili na ako eh. Tapos Ako Ako, dito na din. rin nabili si ako nag-aayos, ikaw rin nagbibigay. Oo. I forgot them. Ano? Kaya today? Hindi ko pala bibigay yung Korea. Let me check kasi nakalimutan ko kanina. Hindi siya! Hindi ko pala bibigay sa'yo. Wow, ba't nawala na yung sample? Eh, uwi niya galing Korea. Parang napilitan ka pa sa Oo, to. feeling ko gagamitin niya mamaya. Hindi ko hindi. Papatong gem ah. Ang sagwa. Bakit ba may paganyang? Madilim! Ayan, naman. Parang, Kanino ba to? Nakalimutan ko. Okay. guys. Ay, pa yun ay akin! Ano ba yan? Hamon. Oh, yes, sweetie! Babalik ka sa'yo! Sabi ka may ata. May walang sulat ko sa akin ha, kasi naman may galing pa ako naman. Okay lang Time to prepare. Okay lang yan. What matters is the paper bag! Lang yata. Ay, sige. Oh, look! Look at the paper bag! Ah! Karma! My God, guys, look at the gift. Oh, may pagana. Oh! Sa'yo ba yan? Sa'yo ba? Sa'yo ba yan? Oh my God, Miss Sephora, guys, ang yaman. Ang yaman, tas ang laman, ano? Ay, white. Ay. Bakit Oh, kasi sino mauna? nakabahan? Wala, dapat Yung hamon yung mauna. kasi pagkain eh. Sabay-sabay kayo, Billy. Napakaingay. Wait, ang bakla! Boto ako! Elina!
Thank you. Go, go. Wait lang. Gusto ko muna yung video reaction. Sibig yan, di ba? Go, go, Tapos na ang yearly tradition. Thanks guys for the gift. Thank you din Dayan sa script. Ay, tayo! Sige. Ay, paano text you? Maganda ba yung email na? Oo nga. Kasi hindi ako makapangako kasi na mga kasama ko. O, doon na tayo sa malapit kay Kinsey. Oo, dito na tayo. Sa Venezuela. Pupuntahan ka na namin. Mag-stay kayo. Sa ano tayo? Sa... ano yung hotel katabi ng SM North? Ay, SM North. Ano? Parking? Sa tabi ng Trinoma. Parking? Sogo? Sega. Sega. Seda. Sogo, kinabahan ako sa Sogo. Gaga Seda. Kabakla. Bakit Sogo nasa isip? Ay? Something round. Wag mo hirap ako. Something hard and round, Tumblr? Wag mo. Papalitan natin mga Tumblr. Something. Wag mo lang. Bila tsaka lang pag-isipan. Something extravagant. Ay, shit. Hindi pa... Mamimigay ako ng gift card na lang. Oo nga, ngayon sa ganun ang H&M. Oo. JC. Yung card. Tagwa 1.5 daw. Load, ibibigay ko kay Labo. Para di na siya mag-go surfing. Hoy! Parang umangat yung ano ba? Uy, umangat, Sophia! Ayun o. Ay, grabe naman. Nasira ko pa. Guys, kung babagsak to. Alam niyo na. May babagsak na tayo.